Nag-unsa mo? Busy ka mo diya sa ulat diya ako man gari. Ah, sorry. Nagbiyo pa man gari. Wala pa. Paano sa ulo may balay? Buwan siguro ka. Lights, camera, action. Mga amang mga istorya sa tubutuan ko. Ay, magpakpit para magpakpit na. Ayo! Uy, burikan! Ya! Ayaw ba? Walang pinagong yan. Ano ba tututuan mo lagi yan? Ako ba kisugo? Bungot mo ba ikaw na dari? Relax na. Ay, dami may tingin. Sige. Ayo! Labi ka ang ba? Uy, burikan! Pagkakak daw, ha? Hala ka, nagpusa ka sa mong balay. Ha? Balay, din yun stage mo ni Bugo, ha? Nalakas ang stage. Nakalimot ba kang kuanggol ka? Ang kaldero ay sa katuig. Ayaw ka, suko, dahil nakakasawa ang balay. Ang kaldero ay sa katuig, ha? Suko kayo dapat isa katuig, Digod. Isa katuig ang kaldero sa iyong balay, huwag pa ni mo giuli. Ha? Mo na mo kaldero karon, anong itong naman kanyang kalderoan? Yaw-yaw ka rin, hulat lang ihuli ang kaldero, kamalo ka pesta ka kaupan. Amo na ihuli ang human. Nag-atik na jug ka, kay gusto na ka mukao sa mong giloto, pagdak kagnaw. Muna siya magkakagnaw. Ayaw ko pasangili kaldero, kay dili ko kaldero. Takuri ko, takuri. Ina na imong takuri nga kauban nga ihuli ang kaldero, kay hindi nyo na ihuli, langgat ng naong mo. Ayaw ko hadlok ka, naka sa mga balay, naka sa mga balay. Ikaw pa'y manghiram, ikaw pa'y mangjukol. Bumugol ka. Awa na lang rin, ino-ulo mo na, paruhot na ka na rin. Paruha! Ay, Wala ka isog kayo siya ba? Paruha na yun! Ay! Kwan-kwan na. Pusilo na natin ka na rin, Rol. Pusil na! Ay! Mag-adik, di ba na pusil, pay-pay man na. Pusil na na yun! Awa na rin! Awa! Dili! Pa! Wakay ko, butalo! Pa! Wakyapon! Pa! Agoy ayaw dira! Guna! Tanong ka ka sa man. Level up ka. Sa may gusto mo. Tagalog ka, Tagalog. Ah, Tagalog. Ay, sige, Tagalog pa. Para siya gamay. Uy, para siya gamay. Para ma-people mo social kang pangitak ka. Oo. Kung makapangit ay mura yung gitsuraan po. Akong kaugaling mo na. Happy? Ah, sige. Ah, Tagalog. Tagalog. Oh, sige. Sa yun. Lights, camera, action. ayun naman, layo na kayo mo din. Mo sa speaker na pin. Kaya po, nagbaklag yun. Lights, camera, Action. blocking ka, boy. Naritong tao, boy. Narito, di Ayaw ba? si Boy. Wala, guwapa, pero buko. Adjust. Ano Oh. mo, nag-drama? Sige, ano na lang. Oh. Ang Tagalog. Lights, camera, action. Ay, kabalo ka? Ay, Tagalog buko. Muna ko. Alam mo, Yes, Mare. Luto ko ngayon. Ano ba niluluto mo ngayon? Pinakbet. Wow! Pinakbet! Pinakbet. Ang daming nilalagay ko ng mga ano dyan, ingredients. Ay, dyan? Tampo! May kumakataw. Nandito ako! Ay, Teka lang. Parang, familiar? anong ginagawa mo dito? At ano ang kailangan mo? May tuyo ako sa'yo. Ay, may tuyo. Ano kailangan May kailangan ako sa'yo, nakalimutan mo ng buwang ka? Anong kailangan mo at bakit ka nandito? Nung hiram mong kadero mo, isa katuwing daw, huwag pa rin mo tuloy sa Kasi kayo, masuko ka yan? Uy, huwag kang nagagalit. Bakit ka nagagalit dito sa pamahay ko? Sa uli mo na lang yan. Sa uli mo na lang yan para hindi tayo magkagumot dito. Kita mo, may niluluto ko, ginagamit ko yung kaldero mo, so bukas mo na kunin. Wala akong nakita, bakit ka mambulan? Malaki. Kulang pa ito, gusto parinig kayo. Sa uli mo yan, na! Huwag mong tatagutin o huwag mong sisigawan din sa bahay ko. Na! Na. Alis. Ay, alis na! Alis na! Alis na! Ako ba yung paalisin mo? Ikaw pa yung nanghirang baga ang baga ng naong mo! Gusto mo na pumunta dito para makakain kasi walang pagkain sa bahay nyo. Walang ulam sa kanila. Bakit gutom ka na? Bawiin mo yan! Sinabi mo ko rin, langgat yung naong mo! Pautak mo na. Ay! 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 Nanan... Alis. Ah! Ano yan? Ano yan? Usilin mo ko? Sige, sabi ko dito. Paypay yan. Alis.
Iuli mo na lang yan para umalis ka na kung ayaw ko iputok to sa'yo. Iputok mo! Bam! Hindi ka nataygo. Nakatama. Nakalikay ako. Kasakta na lang. Kita naman. Bam! Ah! Huwag dyan. Bakit? May kiliti ako dyan. So, saan gusto niyo? What you want? Level up. What you want to level? English. Ah! Wait, you know how to speak in English? Yes, I am. I am. Yeah. Yeah. What? Are you insulting my intellectual capacity? Bring it on, bitch. Ah! Yeah. Lights. Ay, Yaya, pakilinis ng ano ha? Yes po, Papa. Lights, camera, action. Nani, what are you doing there? I'm cleaning the sofa. Okay, Nani, can you get the What? later nila? Hey! Everybody home! Everybody home! Oh, I'm here. Why? Yeah. Come on! Do you forget it? What? Get it? What is? Ouch! What do you want? Oh! Can you please return the calderon? Rice cooker? Did you see I used the rice cooker because yeah. Stop talking. What are you talking about, man? All you have to do is to return the rice cooker or else you have a commotion. Maybe tomorrow I will return the rice cooker. So you better get out of my house and before I will get my gun to shoot you. Okay. Hey! Get out! Out! Hey! Get out! Oh. What's that? So what's that? It's gun? It's gun. Your gun? Okay, your gun. Baril mo. Get out. And I will kill you if you kill me now! Bang! Oh! Shut me, man! Bang! Oh! What the fuck? Bang! Oh! OMG! Oh my god! Bang! GRRR! Okay, next level. Oh, sa may next. Let's go to Asia. Oh, Asia. Korean. Korean? Kabalo ka? Sayun. Korean. Yan to ko Korean ay kukuan ko. Ano rin kay passport? Si Dula naman dito. Si Dula din dito. Si Dula naman. Lalo nipra ko. Okay, Korean. Lights. Camera, action. Anyo! Anyo! Paan yung tubig? Kenbidas! BTS na Blackpink. Ang laban nato. 컴물아 한 그릇 컴물아 한번 안녕하세요 눈꽃입니다 어지래 우리를 가리luôn 어지라 이승어예 이리 가리luôn 싫고 가리luôn 뭐 지금 너 가지래 가와 어지래 가리luôn 지금은 가지래 어지래 어디 보세요 어지래 이제 마피라 주세 이제 마피라 주세 uy DJ ang mic hinay adjust okay to di Oh, nakasabot na sila. okay next Usay next. Nihongo Ah, Japanese Japanese. Japanese lights Camera, action. 난다요 운so 난다요 tagare 오세라 이시기를 하카디로 못하러 sino nasa kita kakigamit kumitulay kakikamadlo ka na ng pastre sino na magiya po sila sino suriwa suriwa ka ng suriwa
Napalas, napay last. Oh, last. Tay. Hi, Tay. Tay! Yung baba, bahog Tay. Tay ha, Tay na. Sige, Thailand. Lights, camera, action. Saway man! Sawadi ka! Kapon ka! Ikampun ka! Kapon ka! Ikampun ko! Kapon ka! Ako tag-iro ali! Pang walang heng kulat sa parang dalig yung tagtiro! Napuntay ng kaldero na puntay! Okay! Napuntay kaldero! Ang gana! Sabatin ko! Ang yoy! Kasi ka, yung pressure yawa! Kasi, tingpin ko ang panglawalan kontilen, panglalat ka ni mga munong berting pangita! Tingkalang pangulat ka ni mong tail berting hiwian! Tingkalang parang yawaan! Personal ka ha? Personal ka! Last na lang. Ay, lako na yung last. Last na. Last. Balik na sa tong lugar sa na taga dito man ta di ba? Sige, last na niya. Taga Bohol man ka di ba? So kabalo ka mag-ilonggo. Ay, namigid daw. Lunggo. Okay, live camera action. Makulot. Ay, nagpapagtiin ka man. Ay, dararay. Ito tayo laki dito, susuko lang. Ayo! Ha? Hala ka! Ay, ayog eh! Ay, agi! Nayagi na! Ay, may hambal ako sa imo daw! Limpit ka ginaw! Aw! Limpit! Gusto naman ako sa labaan! Ay, isang uli mo na gira mo na kaldero! Aw! Limpit ka naman! Aw! Gamit ka naman! Aw! Wala mo sa ulim! Ay, tikalon ka ginaw! Pastikalon ka! Ay, tunakay ka ginaw! Kagin daw! Kagin daw? Di ka siya kong ino pag kagin ang! Di ka balay! Ay, puti rin kunin mo daw! Nabangbang! Ay, namit gini ha! Bangbang! Namit gini! Bangbang! Ara na gini! Ang dugo! Pluk-pluk gini! Ay, mapalakpakan naman namin! Palakpakan namin! Nako, ito. Ito mabayit eh. Ato kong parong-parong J, ragot kay ato rin sa yawag parong-parong J. Saro, di na mauban. Ala, nitago sa lingkuan. Sa lula. Lagay, isa ba ni sila? Ay! Ay, mauban ang kikis, sir. Wala, mauban sir. Kat, utindong ka sir o dili? Pag sa puton kaya kunin mo ron awa. Ay, kana siya, kay lawas-lawas o. Kana siya, oh. Murag naga-gym si sir. Asa ka nga gym sir? Sa San Isidro gym. Ay, gino.